Aleluya, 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 aleluya. Akim manaka. alamda ninyo ang tanah sa Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Nung panong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, ang paghahari ng Diyos ay katulad ng kayamanang nakabaon sa isang bukid. Na mahukay ito ng isang tao ay tinabunan uli. Sa laki ng tuwa, siya'y humayo at ipinagbili ang lahat ng ari-arian niya at binili ang bukid na iyon. Gayun din naman ang pag ng Diyos ay katulad nito. May isang mga ngalakal na nakahanap ng mamahaling perlas nang makita ng isang, ng isang perlas na napakahalaga. Siya'y humayo at ipinagbili ang lahat ng kanyang ari-arian at binili iyon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ang lahat. Sa araw pong ito, pinagdiriwang natin ang kapistahan ho ni San Ignacio ng Loyola. Siya ho ang tagapagtaguyod, no, founder ng Jesuits, mga Hiswita. Pero maganda makita sa buhay ni San Ignacio na siya ay nagsimula bilang isang sundalo. Ang hinahangad niya ay ang dangal ng mundo. Ang hinahangad niya ay ang kadakilaan na may makukuha niya at kasikatan na maihahangad niya. Pero isang araw habang nasa digmaan siya, siya ay tinamaan ng kanyon sa kanyang kan ng bahaging paa. At siya ho ay nagkaroon ng malubhang sa na nagkaroon ng sakit dahil doon. Siya ho ay injured ika nga no. At habang ho siya ay hindi makalakad, siya ay nakaratay sa banig ng karamdaman. Ang kanyang ginawa ay para pampalipas oras, sinimulan niyang basahin ang Biblia. At yun na naging conversion moment niya. Mula sa isang tao na ang hangad ay ang kadakilaan para sa sarili niya. Mula sa tao na ang hangad ay maipanalo ang lahat ng laban. Ang hinangad na niya ay magbigay kadakilaan sa Diyos. Ang hinangad na niya ay mapaglingkuran ang Diyos. Kaya nung siya ay gumaling, siya ho ay nagkaroon ng pilgrimage. Naglakbay ho siya patungong Roma. Pero sa kanyang paglalakbay, napadaan ho siya sa medyo At merong birhen doon. At tinatawag natin Our Lady of Medjugorje. At doon niya inalay yung spada niya at iniwan sa paanan ng mahal na birhen. Iniwan niya yung dati niyang pamumuhay, yung dati niyang kabuhayan, yung dati niyang gawain isinuko niya sa paanan ng mahal na ina. Isa maganda rin, no, para sa atin bilang mga Kristiyano sa ating paglalakbay bilang Kristiyano na lumingon kay Jesus. Si Jesus na nagbibigay buhay sa atin. Kung paano natagpuan ni Ignacio ang buhay kay Jesus, sana tayo din bilang Kristiyano ay matagpuan din natin ang buhay kay Jesus. At sino tulad ho ng ating pagbasa ho ngayon, ang sino nakakatagpo ng birheng mahal, ng, ng perlas na pinakamahalaga, this pearl of great price, iniiwan ng lahat para doon. Natagpuan ni Ignacio si Jesus, Iniwan niya ang espada niya, ang kanyang dating buhay at nagsimula ng bagong paglalakbay. Sana maganda rin na makilala natin si Jesus na sareno. Minsan magkakaroon tayo ng new start sa paglalakbay natin sa buhay and it's okay. Pwedeng magsimula ulit, pwedeng maglakbay ulit dahil natagpuan na natin si Jesus. Si Ignacio ng Loyola, natagpuan si Jesus. Nakilala si Jesus, sinundan si Jesus. At kasama doon sa pagsunod niya ay ang pagsuko ng sarili niya sa Diyos. Kaya diba, narinig natin yung salitang, Take and receive, O Lord my liberty. Parang isang nakakatakot na panalangin ni San Ignacio ng Loyola. Pero para sa kanya, ang kanyang buong pagsuko, buong pag-aalay ng sarili sa Diyos na nagmamahal sa kanya. Kaya magandang imbitasyon din sa atin bilang mga Kristiyano. We also let the Lord to take and receive our lives. To take and receive our futures to take risk, take and receive our doubts that the Lord may give us hope. Pag-asa ang bigay ng Diyos. Pananampalataya ang bigay ng Diyos. Amen.